Kaibigan tayo tol, o ayan na. Oh, Watch me. Bull. Nagplanak siya. Bull. Nagplanak siya na to. Jump street. Ang daming hindi kami ko isang bull. Ay karami ko isang bull. Ang bull. Ano? Bull mo makakas. Ano? Ako ba ang kinakausap mo? Oo. Jump street ha, jump street. Hindi na punta, may ka, go ka ba si May? Go ka balik ka May, go ka malipungan ka. Tayo doon. Pwede ano? Masulit ko? Oo, pwede. Left and right mo lang na, mo tayada mo. Muna, ano na lang. Orthodox kag ano tawag ni sa isa? Then, Orthodox kag Pansmet. Pacquiao ba? Orthodox kag ano gani? Si Pacquiao ba? Orthodox kag Orthodox. ano? Southpaw. Southpaw ka na eh. Wala pinto. Time out ba? Oh, tapan na eh.